Ini makan di daerah aja. Oh no! May nag-sweet dan. May isudangatan. Isasaban. 1-0. Oh! 2-0. 3-0. Mas kulong na yan. Tawas. 4-0. 5-0. 6-0. Saglit lang, JR. Bakit, Emma? Andyan si Kuya Andres, oh. Bakit dumating na siya? Ang bilis naman. Oo, matagal-tagal na rin. Gawin na natin yung pinag-usapan natin. Ha? Hindi naman si Baak yan eh. Si Andres yan. Okay lang yan. Sigurado ko, pag nakita tayo niyan, sasabihin niya kay Baak. Sa bagay, bilis mo mag-isip ah. Ano, ready ka na? Akbayan mo ko, tapos hawakan kita sa bewang. Sige, sige. Ano, nakakita ba si Kuya Andres? Ini man sa kani JR aja. Ha? Apa nakakbay daw ay? Apa isudan? Matik yun. Malakas ang radar nun. Ayos. Si Baak naman ang puntahan natin. Sige, tara. Apa papanan lagi jay? Apan dan sama di Red Planet lagi jay. Nani? Lah. Dabal palagan lagi jay. Payagmit ni Madam Principal, bumaliak pa ko maki. Chat, anong ginagawa ni Baak dito? Oo nga no. Baka sumasadline. Okay. Bakit? Wala na siyang pera? Ha? Malay ko doon. Dating gawin ah. Alam mo na, gawin natin yung kanina. Okay. Tara, doon tayo sa likod niya. Sigurado, mapapasin tayo niyan. Sige. Oh no! Nani? Ha? Ini makan di JR aja. Oh no! May nag-sweet dan. May isudangatan. Nani? Oh no! Isasaban. Apa yang aku kamtaw? Apa sih ka natin kakamtaw? Apa sih ka nakakam di tayo? Nakita mo giduwa, mag-sweet na yaw. Apa isudan natan? Ha? Oh no! Malamang sa malamang Andres, isudan. Ha? Nagbete kapit na ni Palanit ki. Sana O mga pag-asa mo na. Sikang tumo kami, hindi pa na pinatos sa nakasawa kan. Naunahan na katuloy ng Palanit. Kapoy-kapoy kang tumo kami.
Kaya na ti mabalin ko. Baka suda talaga ti kagasatan mo ta. Sa bagay siguro ditakan. Dapat mama na ni komandar ato nga dati boyfriend na ni kabsatnan. Bugpay ni JR makaasawan. Sa nga ta? Kanong tupay. JR, nakita kaya tayo ni Baak? Sigurado ako. Nakita tayo noon. Diyan kaya si JR sa bahay nila? O Emma, saan ka pupunta? Pupuntaan sana kita sa bahay nyo. Sakto, nakasalubong naman kita. Bakit? Anong gagawin mo sa bahay? Hihingi sana ako ng favor sa'yo. Anong klaseng favor yan? Parang kinakabahan ako Kinakabahan ba yan? Tignan mo nga itsura mo, nakangiti pa. Kastuwik talaga magkabaanak. Ano yung favor mo? Tungkol kay Baak, pwede mo ba akong tulungan? Sige, basta ikaw. Pero sa isang kondisyon. Anong kondisyon? Tungkol kay Mitring. Oh, bakit si Mitring? Di ba si Mitring nililigawan ko? Pwede ba akong tulungan? NANI?! Yun lang pala eh. Basta, tulungan mo ako tutulungan din kita. So, anong plano natin ngayon? Tulungan mo akong pagselosin natin si Baak. Sa paanong paraan? Mapagkiselos ba natin yun, manhid yung taong yun? Madali lang yun. Ipakita lang natin sa kanila na tayo na. Sigurado ako, maniniwala na yung mga yun. Well, sige. Kano tarog yan? Wala nang paligoy-ligoy pa. Ngayon na. Oo, tara na. Pero pagkatapos kay Baak, kay Mitring, tulungan mo ako Oo, walang problema. Doon akong bahala sa'yo. Sabi mo yan Upo muna tayo dito. Sige. Emma, nagawa ko yung pinapagawa mo sa akin Kay Mitring, tulungan mo naman ako. Oo, walang problema. JR, nagselos kaya si Baak? Sa tingin mo? Sigurado ako, nagselos yun. Hawak ko na yung bewang mo Dapat kinis mo pa ako para lalang nagselos. Sige, sa susunod. Ayos! Mission complete na tayo.